Sa hotel mga kadags. So automatic to kayo mo palit may food. So mangita sa Jollibee kung mungutan na sa Mr. Guard. So wait. Ang 7-Eleven. So narito ang 7-Eleven danas. Abang-abangon na to. So musulod may dana sa 7-Eleven mga kadags. So abangan na to. May 7-Eleven. Oh no. So namin sa 7-Eleven mga kadags. 7-Eleven nakakita namin sa musulod may karon sa 7-Eleven. Bin. Wow! So, ngitami sulod sa nagatas ay atas sa tubig. So, ano siya? Magbayad kami.